kung pala rin tayo magkaroon ng 100k subscriber, I'll be really thankful. So, yun na nga po guys, na welcome to my channel, Robin TV. For this vlog, this will be my first entry vlog and I feel like this is the most appropriate thing to do. Kasi nga, I want you guys to know who you're following. So, at least I want to make sure nakilala nyo ako kahit kakaunting bagay na may share ko sa inyo about sa akin. Alright guys, let's start from the first one. The first one is, ano ba ang tunay ko pangalan? Ang tunay ko pong pangalan is Robert Michael T. Bisnar. And then, ang nickname ko po is Tutoy, Tutoy, Rob. Call me whatever. Whatever you're comfortable with. Kahit ano pong gusto nyo itawag sa akin, welcome po yan. Kahit ano po. Pangalawa po, saan po ako lumaki? So, lumaki po ako sa Cavite kasi po doon po nakabili ng bahay yung nanay ko nung bata ko. And then, from there, lumipat po kami sa San Pedro, sa Laguna. Bumalik kami sa hometown ng nanay ko at ng tatay ko. Which, from there, nag-bounce back ako from San Pedro, Laguna to Muntinlupa, Tunasan. Yun po, so pabalik-balik lang ako doon hanggang sa mapunta po ako dito sa Australia. So, yun po, doon po ako lumaki, doon po ako nagstay nung nasa Pinas pa po ako. Ano po bang favorite food ko? So, basically, wala po akong favorite food. Hindi po ako picky eater. Kinakain ko po kahit anong pagkain na i-offer sa akin as long as it's edible. With the exotic food po, kung hindi nyo natatanong, hindi pa po talaga ako nakatikim nun. Wala pa po ako natatry and I would probably like to try that someday. Pagka pwede na po tayo mag-travel. And then, I think I will do some food vlogs as well. Travel food vlogs. And just, enjoy the moment. Pag pwede nang mag-travel. Diba? So, sana matapos na tong COVID-19 na to. Please Lord. Please Lord. So, hindi po ako mapili sa pagkain kahit ano pong i-offer niyo sa akin, kakainin ko. Okay? Naglalaro po ako ng basketball. Mahilig po ako sa basketball and then ang favorite player ko po at the moment is si LeBron James. And I follow Lakers ever since. Kobe, rest in peace. Yun po, so mahilig po ako sa NBA. I've always followed NBA, tapos Lakers. Actually, marami naman po kasi magandang team. Pero mostly na pina-follow ko po is Lakers at kay LeBron. Naglalaro rin po ako ng basketball pero hindi po ako ganun kagaling. So, kung sakali mo mag-video vlog ako about playing basketball o naglalarong basketball, huwag niyo pong asahan na makakita kayo ng galawang basketball player. Hindi po. Sakto lang, marunong lang po maglaro. So, yun po. Sa pang-apat po, nagkikitara po ako. Marunong po ako mag-gitara. Natuto po ako nung about 12 to 13 years old po ata yun, if I could remember. Natuto po ako mag-gitara and then ang naka-influence po sa akin is si Sung Ha Jung. Isa po siyang Korean guitarist and then he plays fingerstyle. So yun po yung nagustuhan ko kasi hindi mo kailangan kumanta para lang magkaroon ng magandang melody yung gitara mo. So dun po ako na-amaze and then from there, nagustuhan po mag-start mag-gitara and then yun po, natuto po ako mag-gitara from that guy. And then up until now, nagigitara pa rin ako pero barely na lang po kasi nga po sobrang busy ko po sa mga bagay na ginagawa ko. But I'm trying na makabalik sa ganun kasi it's so relaxing pag nagigitara ka. Ang iniisip ko naman is yung pagtugtog, music. And then as you know, magaling din po kumanta. Joke lang. Hindi po ako magaling kumanta. Sakto lang po. Marunong lang po. Kung napanood niyo po yung video ko sa Facebook, medyo maganda na po yung simula eh. Kaso nga lang po meron nangyari sa gitna eh. Hindi po nag-succeed yung gusto kong gawin. Hindi po nangyari yung gusto kong mangyari. Pero all in all, I think kung mag-practice po ako, I probably can sing kasi po nasa family naman po namin yung pagkanta. So, sa side po ng tatay ko, kung hindi niyo po alam, want to let you guys know na magagaling po lahat kumanta yung magkakapatid. Tapos yung mga kapatid niya, magaling po silang lahat kumanta. Ang downside lang po is, hindi po sa amin na ipasa.
So, kung gusto nyo i-check out yung video na yan sa Facebook page ko, Robert Bisnar. Pag sinerch po, and then it should be on public. And yeah, just watch that video. You'll laugh at it kasi nga po, sobrang funny ng video na yan. Yun po, so hindi po ako ganun kagaling kumanta. Okay? Mali po yung sinabi ko sa una na magaling ako kumanta. Feeling lang po. Feeling songer. Ano po ang kinakatakot ko? So, basically, hindi po ako natatakot sa multo or kahit anong supernatural occurrence na nangyayari. Hindi po ako natatakot sa ganyan. Isa lang po ang kinakatakutan ko is yung buhay po. So, isa po sa masasabi ko sa inyo is huwag kayong matakot sa patay, matakot po kayo sa buhay. Kasi po yun, panigurado na galaw at pwedeng masaktan kayo or saktan kayo. Hindi niyo po alam kung mangyayari. Pero siguro po meron po akong kinakatakutan. Think yung hindi ko po nakikita yung mangyayari sa akin kinabukasan or sa mga susunod na araw. Kasi hindi mo alam, you never know kung ano mangyayari sa'yo. So, yun po. So, moving forward, mahilig din po ako manood ng anime. So, ever since nung bata po ako growing up, watching anime on Channel 7, Channel 2, from Naruto, One Piece, Slam Dunk, Eugene, Ghost Fighter, name it, lahat po nung palabas sa Channel 7, Channel 2, Doraemon, yun po yung mga ganun, lahat po yun. Pinapanood ko po yun ng bata. So, up until now po, nanonood pa rin po ako ng anime. At the moment na pinapanood ko po is yung Boruto. Boruto po yung pinapanood ko, yung anak na po ni Naruto. So, ngayon po, sobrang dali na lang po ng access natin sa mga anime. Makakapanood ka sa phone mo. Hindi mo na kailangan manood sa TV or magantay ng anime sa Channel 7 na Channel 2. So, ganun na po nag-evolve yung technology natin pagdating sa ganyan or sa lahat ng bagay. Sobrang layo na po talaga ng narating ng technology natin, ng internet. So, yun po. I'm proud to say na nanonood po ako ng anime. And then, at the same time, nahilig na rin po ako sa K-drama. Ever since naman po, nakakapanood naman po talaga ako ng K-drama nung bata ko. Like, sabihin natin, wala pa akong Netflix nun eh. Kumbaga, nasa Channel 7 lang din po yun, Channel 2 eh. So, mostly nasa Channel 7 yun eh. So, ang pinapanood ko dati yung Jumong, dun po ako. Yun po ata yung unang K-drama or serye na napanood ko. So, from there, siguro, meron na talaga on the back of my head na, I like K-drama. Gusto ko yung K-drama. And then, right now, ang dami pong magaganda talagang K-drama na nakakatuwa sa Netflix. I suggest you guys to start watching as well. Like, naka-quarantine naman tayo. So, why not as well watch K-drama? Ayun, I like watching it. Beside that, as a matter of fact, nagpagupit po ako ng hairstyle ng mga Korean. Although na hindi po nag-turn out sa gusto ko pong itsura, pero I think, sabi ko naman, nothing's wrong to experiment. So, nag-experiment lang ako and then I think, okay naman. Bagay ba sa akin? Kung bagay sa akin or hindi bagay sa akin, please comment down below para makita ko kung magpapagupit pa po ako ng gantong hairstyle sa susunod na gupit ko. Abangan niyo po yan. Nagsasayaw din po ako, konti lang. Konti lang pagka gusto ko, pero dati nagsasayaw naman kasi talaga ako eh. Nangyari lang talaga is marami lang talagang bagay na dumaan na na wala na ako na interest sa pagsasayaw, and then I think kung mag-aaral din ho ulit ako ng pagsasayaw, madali ko rin ho ulit mapipick up. So I could probably dance pagka nag-aaral ako. Lalaro din po ako ng games, mobile games, a bit of console game, and then computer games. At the moment po, kinahihiligan ko po is yung Mobile Legends. As you know, sobrang sikat ng MOBA ngayon sa Pinas o kahit sa mga Asian country at the moment. Kasi sobrang ganda po ng MOBA. It's just on your cell phone, download mo lang and it doesn't consume a lot of data as well. So, yun po yung kinaganda ng laro, and then it's so interactive talaga. Madadala ka sa paglalaro. Kung gusto niyo po i-like yung page ko sa Facebook, kasi po mag-i-start na rin po ako mag-streaming ng Mobile Legend. Hindi ko po may pa-promise na makakapanood kayo ng mga insane na galawan, pero ang may pa-promise ko po is yung katatawanan at entertainment pag naglalaro ako. Hopefully, i-like and subscribe niyo yung page ko. It's Robin TV, ROBN TV, or I could just put the link down below
in this video, and abangan nyo na lang po yung mangyayari or yung mga future stream ko pag naayos ko na po yung mga kailangan ko ayusin. Okay? So, ang pinaka-importante po siguro talaga sa mga facts na kailangan malaman is kung ano pong ginagawa kong trabaho or what do I do for living. So, electrical contractor po ako. Bago ako maging electrical contractor, kailangan mo muna mag-apprenticeship for 4 years for electrical. That's like 3 years schooling and then 1 full year of on-the-job training. Like full on talaga, wala na talagang classes, hindi ka na mag-aaral. Unless di ka pumasa, kailangan mo mag-aaral sa gabi. Yun yung atang ginagawa na ngayon. Pero as for me, sinerte naman po ako na wala po ako na ibaksak na klase na I was able to finish it within 3 years yung course ko. I was able to get my license nung natapos ko yung full 4 years ko. So yun po. Nagtatrabaho po ako as a tradesman sa isang kumpanya dito. Gusto po yung ginagawa ko. Noong una, hindi po kasi pag nag-apprentice ka, hindi po ganun kalaki nakukuha mo, lalo na po pag under 25 ka. Kasi pag under 25 ka, ang makukuha mo po kasi yung minimum wage lang po talaga na pang-apprentice. Pero po, pagka over 25 ka, may consideration po. Kasi either na may pamilya ka na or mas malaking sinusuporta mo. So, ang nangyari po, may dagdag, may extra po yung pera mo pagka nagsimula ka. So advice ko lang po sa gusto mag-apprenticeship, over 25, mas malaki yung wage nyo. Under 25, dun po kayo babaksak sa minimum na wage ng apprentice. Okay? Hopefully may natutunan kayo about sa akin, and then sana patuloy nyo pong suportahan yung mga susunod kong gagawing vlogs, and i-comment nyo rin po down below yung mga content na gusto nyo gawin ko, and hopefully makagawa po ako ng another vlog. Okay? So abangan nyo po yung mga susunod na vlog. I will try my best na makagawa ng vlog every week. Okay? For now. Kasi po busy rin naman po ako sa trabaho. May trabaho din po ako. Unless na isusubscribe nyo na ako lahat, maging 1 million na yun ako. Baka makapag-focus na ako sa pag-vlogging. Then, just kidding aside, we'll take our time. Kung pala rin tayo magkaroon ng 100k subscriber, I'll be really, really thankful. Hey guys, I will not fail you guys. I will try my best to give you great entertainment and good content. That's what I could promise on this channel. Thank you very much. Please like and subscribe this channel. Thank you. I love you guys.